Eto na! At nagpaparamdam na naman. Yes! Ang kwento ng ating Mahiwagang Burnay! Isang araw ay nagbabakasyon ang mga magkapatid na sina Johnny at Sally sa bahay ng kanilang lola. Excited na excited si Johnny na makapamasyal sa kakahuyan malapit sa likod bahay. Sa wakas, magagamit na din niya ang paborito niyang laruan, ang tirador na gawa mismo ng kanyang ama. Lola, pupunta lang po ako sa may Ano ba naman yan? Nakakaubo naman kang kakahuyan? Ano ba bang word sa kakahuyan? Woods. Lola, pupunta lang po ako sa woods. Into the woods, mga ganon. Lola, pupunta lang po ako sa may kakahuyan. Mm-mm. Babalik din po ako agad. Nang marating ang kakahuyan, dami-dami to ay nagsimulang maghanap ng ibon si Johnny. Tuwang-tuwa siya na makita niya ang napakaraming ibon na namamahinga sa mga sanga ng puno. Sa kakahuyan. Sa kakahuyan. Inilabas ni Johnny ang kanyang tirador. Kumuha siya ng maliit na bato na siyang ibinala niya sa kanyang laruan. Pinuntirya ni Johnny ang isang ibon sa sanga. Huminga siya ng malalim at pinakawala ng binanat na goma ng tirador. Dumiretso ang bato sa katawan ng puno at agad na nakaalpas ang ibon. Sayang! Di ko tinamaan! Hindi sumuko si Johnny. Sinubukan niya muling puntiryahin ang isa pang ibon. Ngunit sa pangalawang pagkakataon ay hindi na naman ito niya natamaan. Umulit pa si Johnny na maraming beses. Subalit inabutan na siya ng dilim, ay hindi pa rin siya nakakatama ng kahit na isa. Mahina. Wali. Dahil dito, ay bumalik na lamang si Johnny sa bahay ng kanyang lola. Sa kanyang pagmamasid, ay may nakita siyang isang pato na gumagala sa bakuran ng kanyang lola. Wow, pato! Sisiw lang sa akin to. Yari ka sa akin. Bulis ay kang pato ka. Ang laki kaya ng pato. Kaya nga. Hindi mo pa tamaan yan na. At saka hindi lumilipad Oh. yan. Sisiw lang sa akin to. Yari ka sa akin. Bulis ay kang pato ka. Muli ay inilabas ni Johnny ang kanyang tirador. Hello? Kumuha siya ng maliit na bato at pinuntirya ang pato. Sa pagkakataong ito ay buo na ang loob ni Johnny na matatamaan na niya ang pinupuntirya niya. Huminga siya ng malalim at pinakawalan ang banat na goma. Isplok! Yun yung nakalagay Comics lang. Isplok! Sapul ang ulo ng pato. Hala! Sa umpisa ay napatulong pa si Johnny na matamaan niya ang pato. Subalit nang bumalagta ang pato, ay bigla na lamang siyang kinabahan. Agad na nilapitan ni Johnny ang naghihingalong pato. Makalipas ang ilang minuto, ay tuluyan nang nalagutan ng hininga ang kawawang ibon. Dali-daling kinuha ni Johnny ang pato at itinago sa may kakahuyan. Hala, Johnny! Lagot ka kay Lola! Pinatay mo yung pato niya! Naku, nakita ni Sally. Lagot ka. Malakas na hiyaw ni Sally na nasa may likuran lang pala ni Johnny nang mangyari ang insidente. Lagot, may witness. Tama! Huwag kang maingay, ate. Hindi ko naman sinasadya Gusto ko lang talagang gamitin ang tirador ko. Huwag mo kong isusumbong kay Lola, please. Hay nako, Johnny. Napakahirap naman ang ipinapagawa mo sa akin. Gusto mo pa akong magsinungaling? Pero sige, pag-iisipan ko, teka lang. Bigyan mo muna ako ng pera. Oo nga, ang lagay walang bayad. Magsisinungaling ako, effort much, tapos wala cotton candy. Matapos makapag-isip ni Sally ay nakapagkasundo siya kay Johnny. Okay, hindi kita isusumbong kay Lola na napatay mo ang pato niya sa isang kondisyon. Magiging alila kita habang nagbabakasyon tayo dito sa bahay ni Lola. Gagawin mo lahat ng ipinag-uutos ko.
ibibigay mo lahat ng gusto ko. Kung hindi, tsak na kakarating kay Lola ang nangyari. Malinaw ba? Oh, daming kondisyon Tama! naman. Para hindi mapahamak, ay pumayag na rin si Johnny sa kagustuhan ng kanyang ate. Okay, ate. Simula ngayon ay alila mo na rin ako. Mamaya-maya pa, ay tinawag na sila ng kanilang lola. Sally, Johnny, mga apo, pumasok na kayo dito at maghahapunan na tayo. Sa hapagkainan ay tahimik at tila hindi makabasag pinggan si Johnny. Ganyan yung mga guilty Oh. eh. Mga bata, Mga bata, Pag may pag tahimik. kasalanan. Tapos pag tinanong mo kung may problema, wala eh. Halata namang meron. Tama. Alam niya na may nagawa siyang isang malaking kasalanan. Nakangiti namang nakatitig sa kanya ang kanyang ate Sally. Mga titig na tila nahungot siya dahil alam niya ang sikreto ni Johnny. Johnny, mukhang wala ka yatang ganang kumain. May sakit ka ba, apo ko? Wala po, Lola. Medyo busog pa po kasi ko eh, sagot ni Johnny. Busog? Eh wala ka namang kinain kanina eh, sabi ni Sally. O sige Johnny, kung tapos ka ng kumain ay magpahinga ka na muna sa sala at kami na ang bahala ni Sally sa mga pinagkainan. Sally, tulungan mo ako magligpit at maghugas ng mga pinggan ha. Ay naku Lola, sabi ni Johnny sa akin kanina na gusto daw po niyang tumulong sa inyo sa kusina. Siya na po ang maghuhugas ng mga pato. Plato. Diba Johnny? Kakainis si Sally. Tamak to ah. Kakainis si Sally. Sabi niya, siya na po na maghuhugas ng mga pato. Plato. Diba Johnny? Tanong ni Sally kay Johnny habang nandidilat ang mga mata. Opo Lola, ako na po ang bahala sa mga pinagkainan. Magpahinga na muna kayo ni ate sa sala. At habang inililigpit ni Johnny ang mga plato, ay binulungan siya ni Sally. Tandaan mo Johnny, yung usapan natin. Mamimili ka lang, plato o pato? Sige. Maghugas ka na ng pinggan at manonood lang ako ng TV sa sala. Alam na paglaki to. Miyembro Alam ng na! sindikato to. Kung hindi mo magiging jowa ng ganglord to. Kinabukasan ay maagang gumising sina Johnny at Sally. Mamamangka kasi sila at mamimingwit ng isda kasama naman ang kanilang lolo. Nang papaalis na ay bigla silang pinigilan ng kanilang lola. Sally, tulungan mo muna ako maghanda ng pananghalian natin. Susunod na lang tayo mamaya sa ilog. Nang marinig ang pakiusap ng kanyang lola, ay napangiti si Sally. Naku Lola, tamang-tama. Gusto kasi ni Johnny na matutong magluto. Kaya sabi niya na siya na munang tutulong sa inyo na maghanda ng pananghalian. Tama ba Johnny? Kuhang-kuha mo. Actually, effortless sa akin. Baliwala sa iyong Tama, acting. baliwala. Mas nahirapan pa ako doon sa lola. Napakamot na lamang ng ulo si Johnny at sinabi, Opo Lola, ako na po ang magpapaiwan kasama ninyo. Hayaan na po natin si Ate Sally mauna sa ilog kasama si Lolo. Bago umalis, ay lumapit si Sally kay Johnny at muling bumulong. Johnny, tandaan mo ang pinag-usapan natin. Huwag kang sisira sa usapan kung ayaw mong mapalo dahil sa pato. Tulungan mo si Lola dyan at mamamangka na kami ni Lolo. Babu. Lumipas ang mga araw at si Johnny ang gumagawa ng mga nakatokang gawain para kay Sally. Tuwang-tuwa si Sally habang masamang-masama naman ang loob ni Johnny. At bago matapos ang pagbabakasyon ay hindi na kinaya ni Johnny ang panggigipit sa kanya ng kanyang ate Sally. Labis na din siyang nakukonsensya sa kasalanang nagawa niya. Dahil dito, ay lakas loob niyang kinausap ang kanyang lola para humingi ng tawad. Lola, may aaminin po ako sa inyo eh. Noon po kasing nakaraang linggo ay tinamaan po ng tirador. Tirador ko yung ulo ng pato sa bakuran ninyo. Namatay po yung pato. Sa sobrang takot ko po, tinago ko ang pato sa may kakahuyan. Lola,
Patawarin niyo naman po ako kung nagsinungaling ako sa inyo. Bago pa tumulo ang mga luha ni Johnny, ay lumuhod ang kanyang lola para yakapin siya. Johnny, apo, ako rin ay may sasabihin sa'yo. Nasa may bintana lamang ako na mangyari ang sinasabi mo. Nakita ko lahat ng nangyari. Nagtataka nga ako kung bakit mo hinayaan ang ate Sally mo na ililain ka dahil dito. Hinihintay lang kita na magsabi sa akin. At ngayon na inamin mo na ang iyong pagkakamali, ay pinatatawad ka na ni Lola. Mahal na mahal kaya kita, apo ko. Matapos nito ay binigyan si Johnny ng kanyang lola ng maliit na bibe. O Johnny, tanggapin mo ito. Anak ito ng pato na tinirador mo. Parang mas lalo nakakagilty. Iiyak na si Johnny niyan. Iyak si Johnny na wala ng ina. Yung pato dahil sa kanya. O, anak ito ng pato na tinirador mo. Alagaan mo at huwag ka na muling maninirador ng hayop. Inalagaan at pinalaki ni Johnny ang bibe na ibinigay sa kanya ng kanyang lola. At simula noon, ay hindi na muling ginamit pa ni Johnny ang kanyang tirador. Madalas kapag nakakagawa tayo ng kasalanan ay agad tayong pinupukol ng pangungutya at pangalibusta ng kaaway. May mga boses na paulit-ulit na inuungkat ang iyong nakaraan. Ngunit tandaan mo na may Diyos na nakakakita ng lahat. Naroon siya sa may bintana ng langit at sinusubaybayan ang mga kilos mo. Oh, tama! Thank you, may wagang Burnay! Totoo yan, no? Ano, ang daming hugot? Ang daming hugot ng kwento. Isa yon yung pagsasabi ng totoo. Oo, correct eh. Diba? Kung di minsan naglalaban, Yung konsensya natin, naglalaban. Pag gumawa tayo ng isang bagay, Oo. tas alam nating mali, naglalaban eh. Sasabihin ko ba o hindi ko sasabihin? Parang halimbawa, ng babae ka. Yan. Pwede namang hindi malaman ng misis mo eh. Correct. Kasi ang kakaalam lang naman nun, ikaw tsaka yung babae. Tama. Pero Pero- naglalaban yung isip mo. Hindi mo sasabihin. Sige, hindi mo Correct. sasabihin. Pero sa mata ng Diyos, nakita niyan lahat. Correct. At saka deep within, alam mo, na Correct. nakukonsensya ka, Diba? na nababagabag ka. Ang sakit sa puso. Oh. Una sa lahat, huwag tayo gagawa ng mga bagay-bagay na alam po natin na ikapapahamak po natin at ikababagabag ng konsensya natin. Correct. Alam mo na nga may asawa ka, meron ka pang tinitirador na iba. Totoo. Pangit. Pangit pakinggan. Kasi title ng Burnay, tirador. Yun lang naman ang ibig ko sabihin. Di ba? Totoo yan. Naman. Sa akin naman, kunyari, halimbawa, hindi naman sa mag-asawa, halimbawa sa magkakasama sa bahay, Yan. o kaya sa mga magkakaibigan, mas mabuti yung tinatawag nating honest kasi sa kasama mo, o kaya may transparency sa mga kasama mo sa bahay kasi importante yun eh. Kapag ang isa sa inyo ay ubod ng sinungaling sa kasama nyo sa bahay, hindi mabubuo ng maayos ang isang pamilya. Tingnan mo, si Johnny tsaka si Sally. Mm-mm. Dahil lagi nagsisinungaling, dahil alam nila na meron silang sikreto, may kasinungalingan silang tinatago. Correct. Di ba hindi maayos yung relasyon nila? Totoo. Si Johnny laging takot kay Sally. Correct. Si Sally, bully. Totoo. Sally, the bully. Rhyming, Diba? pwede. Diba? Totoo yan. Walang harmonious relationship. Napaka-importante yung pagsasabi ng totoo dun sa mga kasama mo sa bahay o kaya kahit sa mga kaibigan mo kasi diyan nabubuo yung tiwala. Correct. O, 'di ba? Kapag ka may kasinungalingang walang trust. Pag Correct. walang trust, hindi po matatag ang relasyon. Kasi sabi nga nila mas mabuting masaktan ako ng totoo kesa 'di ba i-comfort mo ako ng kasinungalingan Ay, mo. totoo yan. So Totoo kapag ka yan. sinabi ng kaibigan mo, alam mo, kaya ka talaga walang jowa kasi pangit ka eh. At least, nagsabi siya ng totoo. Kasi sabihin niya sa'yo, alam mo, dadating naman talaga eh, hindi pa lang kasi dumadating. Ang ganda mo kaya. Oo, ang ganda mo kaya, makinis ka, maliit ang nose mo. You have tantalizing eyes. Pag ginanong ka, nagsisinungaling yan. Mas mabuti ng diniretsa ka, alam mo, kaya ka walang jowa, pangit ka kasi. O, di ba? At least, alam mo, magagawa mo ng paraan. Tama. O, di ba? Magsusuklay ka na ngayon, maliligo araw-araw, magkukuskyos, magtatanggal ng baskel, di ba? Ganun yon. Mas magandang sabihin na ang totoo kasi mas madadala ka sa tamang landas And eh. then, tsaka mas magaan. Correct. Kapag ka walang kasinungalingan po mga kabisyo, pag walang mga tinatago, mas magaan sa pakiramdam. Makaagalaw ka na mas maayos. Tama. Thank you, Mahiwagang Burnay, sa isa na namang napakagandang kwento. Tama. Ang mga kwento po na Mahiwagang Burnay ay mababasa nyo po sa aming Facebook fan page. I-search nyo lang po, Tambalan. Maraming salamat. Pwede nyong i-like ng i-like. Pwede nyong i-share ng i-share ang kwentong yan. True Laluto lang halong Eklabu. Maraming
Maraming salamat mga kabisyo dahil sapagkat because sinamahan niyo po kami. Let's think positive and stay positive. Tama, dahil lang positive People will receive positive. things. Yes, di ba? Positive vibes. Correct. So, Smile lamang tayo mga kabisyo. Ito ang tama. Enjoy your day. Ang tambalan ng isang At balasubas. ng isang balahura. Ako po si Nicole Liala. At ako naman si Cambio Ken Chris Chuper. Na nagsasabing, Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!